ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, good morning, good morning. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Sabado, Oktubre 24, taon 2020. May ribanan kita abot ng 10 o'clock in the morning. Every Saturday, 9 to 10 kita ano po. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapanood na tema ngunyan aldaw. Pag-resibi kan mga report magali sa tuyang mga karonda. Ansa ko yung mga partner sa lado technical, Engineer Jim sa Oko. Yan man si Jimmy Guanzon, ang sa tuyang maskuladong PSG. Sa transmitter site, Engineer Abid Lindon Toralio. Yan man duman ang sa tuyang PSG si Aldrin Orlanda. Mga kakaibanan taan mga karonda, mapaabot kan sa mga maiinit na mga report. Masaya na kamo. Karondang Rocky Bayobo and Philip Barasena, Globong guys, Aldrin Lee, asin iba pa. Na mapaabot man kan sa mga report, interview sa mga magiging newsmaker sa laog kan na programa. Sa tuya mampong clue sa pakulota, kadikit na pakonsuelo sa laog kan programa. Pera sa bote. Ang clue, 90 to 100 pesos po ang laman ng bote. Si gustong magtuod, pangarolod, i-text sa 0948-241-7675. Ang clue or tip ko po sa matuod sa pera sa bote. Sa kadikit niya itong pakonsuelo, pangarolod ka sa ito yung mga parantabay. 90 to 100 pesos po ang laman ng bote. Tawa nga ni kita po i-experience kan pag luwas kan saldang, pero po dahil kita paka-kampante, paka-relax. Dahil gwapong bagyong kinta ha, na nagatitinor ang kusog habang nasa Philippine Sea, posible pong maglandfall
sa parte kan Bicol region. Ang agyan pati daan na Camarines Sur, ang parte kan Rinconada, agyan man. Naga, kaya po, kung may mga dapat ipako na. Si mga dapat i-charge, battery man yan o cellphone man yan, i-charge na tab, tibada. Magarapado ini yung bagyong ini yung mawarang kita ng supply ng kuryente. Si mga dapat ipasiguro na po. Pasigurong tubig inomon, tubig, panghugas, pagkakan, flashlight. Yung mga importante pong mga dapat iparako naman, mga bintana o mga maluya pong materyales na pigkana sa mga pintuan, sa mga bintana, pasiguro. So mga sa low-lying areas, mga nasa landslide front areas, so dapat mag-eskusar na po habang may saldang pakitan. Sigun po sa report kan na Pag-asa na patinirkan na bagyong Kinta ang kusog kayo ni mientras na naghihiro sa hilagang kanlurang direksyon ng Philippine Sea. Bandang alas 10 kasubanggi, huring na si Ripa ng sentro kan Bagyo sa distansyang 820 kilometros silangan ng Surigao City, Surigao del Norte o 775 kilometers silangan ng Eastern Samar. Naghihiro sa hilagang kanlurang direksyon at bilis na 25 kilometers bawat oras. Darakay ni po ang duros na nag-abot man sa 45 km per hora, harini sa sentro asin pagbugso na 55 km per hora. Susog sa ibinabang severe weather bulletin number 2 at forecast track ng DOST Pag-asa. Alas 11 ni nabanggi hilagang kanluran o kanlurang hilagang kanluran ang tatahaking direksyon ng Tropical Depression Kinta hanggang mamayang gabi. Kasubanggi ini ano. Mula naman na mamayang gabi hanggang Lunes, pakanluran ang magiging direksyon nito. Posibleng tumama sa kalupaan ng Bicol Region sa aldaw na Lunes ano. Or Eastern Visayas ang sentro ng bagyo sa pagitan ng Linggo ng gabi at umaga ng Lunes. Sa aga pa lang nabanggi. Hanggang Lunes. Sa Kamahiro, sa kakikilos pakanluran habang nasa Southern Luzon area. Inaasahang mapapanatili ng bagyong Kinta ang lakas at aakyat sa kategoryang tropical storm sa loob ng 24 hours hanggang sa severe tropical storm category bagyo ang landfall or bago ang landfall. Patuloy pa itong lalakas Patuloy pa po itong lalakas matapos dumaan sa Philippine Archipelago hanggang sa patungo sa West Philippine Sea. Asahan na rin ang mahina hanggang sa katamtaman at kung minsan malakas na mga pagulan sa maghapon sa malaking bahagi ng Mimaropa Bicol Region or Mimaropa Bicol Region, Visayas at Mindanao. Dulot ng turunang bagyong Kinta at Saudil na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Magpapaulan rin ang stationary front sa pinakadulong bahagi ng Hilagang Luzon na inuugnay sa northeasterly surge na nakakaapekto sa Batanes, Silagan ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands at hilagang bahagi ng Apayao at Ilocos Norte. Sa ngunyan po mayo pang banderang tropical cyclone wind signal sa nasyon dulot kan raot kan panahon alagad pwedeng magtaas kan TCWC number 1 sa
nagkapirang lugar sa Bicol Region at Eastern Visayas ngunyan aldaw bilang paghanda sa malakas na hangin sa mga lugar na dadaanan ng Bagyong Kinta. Nakababahala na rin ang gale warning sa seaboards ng Northern Luzon at Western seaboards ng Central Luzon, Batangas sa Occidental Mindoro at Hilagang Palawan kabilang ang Calamian at Calayan Islands dahil sa masungit na karagatan na may along mula 2.8 hanggang 6.0 meters ang taas. Habang katamtaman hanggang sa masungit na karagatan rin ang iiral sa western seaboards ng Katimugang Palawan at eastern seaboards ng Central and Southern Luzon na may alon na mula 1.5 hanggang 2.5 meters ang taas. Medyo makusugan rapado kan alon ha. Mapanganib ito sa paglalayag ng maliliit na sasakyang pandagat. Kaya't payo ang pagsunod sa precautionary measures, patuloy ang pag-alerto sa mga Disaster Management Council ng mga lugar na posibleng makaramdam ng epekto nito. Sana dahil magbaba sa kadagaan kang Camarinesor, dahil magrapado digdi sa tuya sa Bicol Region na Bagyong Kinta po. Mga radyo kita mga tugang. Na dahil naman kita rapadong kan na Bagyong Kinta, makusog pati dahil niyo Kinta. Kung sa Bihikulo, Kinta, speed na yan ha. Happy 52nd anniversary RP and DCKI Iriga City. Salamato na maray. Hanggang ngunyan, tindog na tindog, buhay na buhay. An RP and DCKI. At yan, isasabay sa selebrasyon taligdi sa RP and DCKI an Family Hour. Happy Family Hour tanong. Partikan selebrasyon, nagpamisa kita, pasasalamat sa kagurangnan, sa management, kan RP and DCKI, sa mga tao na pirming nagaantabay sa tuya, mga advertisers, sponsor, para padagos kitang mag-service sa publiko sa paghatod ng mga impormasyon, bareta, entertainment, paglinga-linga sa tuya mga parantabay. Kaya salamato na maray sa RP and DCKI. Ninuhuli po kan kita buhay na buhay, tindog na tindog. Nasabi ka ni ba, dahil na ngayon nadadangog. Ngunyan ang baliktad na ang RP ngayon makusugo ng maray. Pigastusan po ng pirang milyon kan management, kang mother company kan RP and DCKI, ang Iriga RP and DCKI, para lalong kumusog, maglinaw ang signal, milyon-milyon ang ininvest pa. Although digdi po, aminon ta ang katotohanan na sa Bicol Region, kulang man talaga ang mga establishment na nagpapa-advertise, lalo nang may mga social media na kita. Kung sa income, medyo talaga daw rin na station talaga, medyo maluya man po ang income sa mga advertisement. Bangarog sa Metro Manila, ang mga television, mga radyo duman, talagang dakula ang income ninulita sanay pa sa pagpa-advertise sa to yung mga negosyante sa Metro Manila. Digdi sa tuya ang iba dahil man gayo tuod na magpara-advertise. Pasalamat nga na kita may mga local government units na nagpo-programa, nagpapa-advertise, mga
politicians na palagos man na nagpapa-advertise. Kaya dako walang pasalamat sa mga sponsors ng advertisement at nga dire-diretso tanabubuhay sa naman po ang mga radio station sa komersyal. Sa totoo lang, ininganing duwatang kongresista, representante kan na Kamara Baha, Niña Taduran, Ilre Villaperte, sige man ang lapigot na magpapapasa rin mga lay para po matawanan man ng proteksyon ang mga broadcaster, mga media sa enterong Pilipinas. Tani bang mga radio station dahil man nagkapasweldo ng empleyado ninda, kundi aasa sa naman ng mga empleyado sa mga commission, kan mga sponsor or advertisement na nakukuha. O yan, ang medyo pasalamat mi man sa RPNDC kaya tagwalig di yung monthly salary ang mga empleyado igwa pang commission. Pero ang ibang mga radio station kung lilibuton lang kan mga taga Department of Labor and Employment, mga lasta, mayo man talaga security of tenure ang ibang mga broadcaster sa sendang profesyon sa pagiging broadcast media. Tani ba mga radio station, dahil man talaga papasweldo, kundi nagtatao lang ng commission basis na inaapod. Kung nakakuha ka ng advertisement, igwa ka commission, kung pirang porsyento. Kaya makahirap man ang ibang mga empleyadong, mga broadcaster sa ibang mga radio station na mayo man nakuko ang 13th month pay, mayo man nakuko ang bonus, mayo man nakuko ang monthly salary, mayo nahuhulugan kansendang mga SSS, maging kansendang PhilHealth o Pag-ibig. Kaya ako naugma kong maray ki Congresswoman Niña Taduran, asin man na Congressman Ilre Villaperte, kung aaprobaran kang Kongreso na mga broadcaster na nagtatrabaho sa mga manlaylay na mga radio station matawan ng hazard pay, lalo na kung may mga araw kaning pandemic, kung may mga kalamidad sa senda mga area, makapag-abil nin loan, mahulugan nin SSS. Tani bang mga broadcaster, voluntary member na ginigibo sa SSS. Sige nga raw ngaw, mga broadcaster, pinapatinoan ibang mga tao, companies, na din naghuhulog ka na mga empleyado ninda, SSS para sa sendang security of tenure, Pag-ibig, PhilHealth. Pero ano bang mga broadcaster, makahirap. Tas sige kitang tuyaw, hayop sa lubang, ang puling man sa nakita. Ano po? O kaya digdi sa RPNDC kaya dahil bali daw kita maluya magprograma. Dahil bali kiniklim kan ibang mga radio station na sindanang number 1, itinatautan ang trooping in sa enda. Ang award na yun itinatautan na sa enda. Ang importante ini orgulyo ta. Sa RPNDC kaya nakita number 1 na napatindog na radio station sa enterong Bicol Region, ang RPNDCKI. 52nd na po. 52 na taon na kita na mas nagsiservis sa publiko. Nagpasalamat kita sa mga local government na palagos na nagsusuportaman po sa RPNDCKI. Sabi ta nga ni, kung mayo pan suporta kan publiko, kan mga advertisers ta, kan mga local government units ta, kan ibang mga politicians, aday man kita maagwanta. Kaya utang na buo ta ini yung pinapasalamatan sa mahal na Diyos, sa mga sponsor, advertisers, saka sa samuyang mother station, sa samuyang pinakang mother company, tayaon ng pagsuporta digdi. Sasabi kay itong iba, dahil naman niya dadadaw ng RPNDC kay kan biglang binubuan ng haros 5 million para sa tower. May bago kitang tower, may bago kitang mga transmitter. Nag-aarkila kita ng building. Nag-aarkila pa ng daga sa transmitter. Binuubuan ini ng haros 5 million kan RPN Manila ang iriga para maging buhay na buhay, tindog na tindog. O kaya, grabe po bagang blessing sa ining dapat ang pasalamatan. Kaya at yan makarantan sa to yung mga pag-iriba. Si Ma'am Kayla makantaman dahil siya sa kaugmahan, ano ha? Si Aldrin Lee, yaon na digdit ang ma-practice naman kan sa iyang kakantahon.
Si Aldrin Lee pala niya ako, malupit man ang boses kaya ni. O kaya ako niya ako, kasubang ginagtumtuom na ko kang kakantaong kuman. Kaya sa mga pag-iribata sa panganginot ni Station Manager Melvin Barayoga, Chief Technician Tony Aguilar, na sa tuyang pagpasalamat, kami gabos nagpapasalamat sa maugmang 52nd anniversary celebration nyo niya na aldaw kan RP Indiski. At sa nahapon, madadawag din do sa family happy hour ta ang gabos na personnel. Technician man yan, guard man yan, production man yan, sa opisina man yan, kabali na sa mga volunteers ta, makaranta kita digdi. Mayo day dapat na magkanta ta mamultang 500, sabi ni manager. Ano? Ano ngayon gusto niyo? Mamulta ka mong 500, umakanta daw asintonado. Ta, okay sa naman yan sa ito yung mga parantabay. Dawa ka mo magkantang sintonado, mayong problema yan. Salamat na maray sa mabuot na maray, matinabang relyosa, de papabaya sa pangangaipo kan sa indang mga aki sa Rinconada area. Dahil sa 52nd anniversary kan RP NDCKI, ang mabuot na maray na representante kan Rinconada area, Congresswoman Josal Portono, Congressman Sal Portono, kan Rinconada area, nagpadara ning anniversary bonus. Sagabos na personnel. Ikay grabe niya akong swertita. Ano ha? Pambirak. Maglibot kita sa entirong Pilipinas kung igwang representanting magtaonin na anniversary bonus sa estasyoning radyo. Sulaminting sa Rinconada area lang yan. Ano po? Kaya grabing maray. Napasasalamat sa mabuoto na maray na mag-agong na Congresswoman Josal Portono and Congressman Sal Portono sa anniversary bonus na itinao mo po sa gabos na empleyado kan RP and DCKI. Dahil mi yan malilingawan. Tay kasana ang politicians, kamo lang ang politiko na nakarumdum sa samuya. Pero iguaman nagpahabol. Kundi aratsan pa na nasa San Antonio pa da. Oy, good morning kay Kagawad Itzel di maiwat. Dawa turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagserbis sa publiko. Councilor Sani Maestado, naka-watching man, naka-antabay. Bukal Butsukoy Oliva, Vice Mayor Rex Oliva. Mga naka-antabay sindangon yan Oy, sa pira sa buti ha. Mag-ano na kamo ta 10 o'clock tapos na ang programa tangon niya na Sabado. Tuod na si mga gustong magtuod. Oy, gani. Good evening po Sir Joey, hula ko po sa laman ng buti. 97 pesos po, Jinbi Baal ng Sagrada Baal. Thank you, Jinbi. Good day, po. Greet mo na Manay Bilya na naglalaba ibang biro. Hindi, nakitang kaya dakol kan lalabahan. Tabaka, uranon man sana, mabarata man sana ang mga linabang kundi maalang sa araw. Good day po Sir Joey, hula ko po sa laman ng buti, 97 pesos po, Jinbi Baal. Yun nabasa ko na to Good day Sir, hula ko po sa laman ng buti ay 96 pesos sa Alex Baal ng Sagrada. Ayun, nabasa ko naman ninyo. Ano doon yung nagdudurdoble? 97, 96, ano pa yun sa ro? Ayun. Sige lang, text lang kamo si mga gustong magtuod. I-text niyo ang sendong hula o tuod sa 0948-241-7675. Era sa bote. Ang klo, 90 to 100 pesos po ang laman ng bote. Good morning man dyan sa Tubig na Buwa. Mr. Arman
ano to, good morning kay branch manager Arman Pulikit. Ay, napudang ko kaya si branch manager Arman Pulikit kung totoo niya akong barita na iguan nang nag-a-apply na bagong general manager sa sendong opisina. Ang dating Nabo Water District. Tas si dating GM pa lang dyan, Wilmore Minyolas, nag-resign naman, ano. O kaya, nag-retiro na o nag-resign na. Kaya iguan ang nag-a-apply dyan na maskulado pati daang nag-a-apply. General manager, bagong general manager ka na buat tubig na buwa. Kaya lang, ano pala ini assistant principal. Pero maagi pa yan sa approval kan junta direktiba kan tubig na buwa. Takan saro pala ng mayor na kwalifikasyon kan pag-a-apply mo na magi kang sarong inaapod na general manager. Ang saro sa magabat na kwalifikasyon pa lang kayan, dapat saro kang CISO, Career Executive Service, ano pala niyan dapat. Officer, dapat pasado ka pa lang kayan. Takon na ma-apply kang general manager sa tubig na buwa, na mayo ka, dahil ka pasado sa CISO, ay dahil ka pwedeng ma-qualify. Kaya ining assistant principal dahil dyan sa nabuwa. Iyon magiging, general manager tayo. Sa mga nag-a-apply, iyo lang pala ni ang CISO. Kaya niya ako iguan na pala magiging kundi yan pala ang pagiging career executive service officer mo dakulang bagay para ka maging sarong general manager sa sarong mga sa sarong water district water tama maging empleyado kang GM. Magiging partner pala niya ni Mr. Arman Pulikit ining maskuladong general manager na bago sa tubig na buwa. Pero niya ako Sir Pulikit tig-question baga kan Sangguniang Bayan sa pagi ni Konsyal Duna Onyati itong audit report dapat i-submit nito sa Sangguniang Bayan. Ta kan blaog ngaya kamo zero kaban kan na buha. Iyan sa naman ang query gayod na dapat. Kundi sabi ni BM Ulikiti na ngaya sir nakasubmit na ngaya kami kan sa moyang side. Na yaon na nga duman ang gabos na kasimbagan explanation asin kaya naman yang gayang problema ang bagay na yan. Sharing man po si Congresswoman Josal Portono, Congressman Sal Portono, naman po bagasinda sumiter naman kan sa enda pong sa Kamara Alta. Matapos ang trabaho sa Kongreso, makalis maaprubaran na sa ikatulong pagbasa ang 2021 General Appropriations Act or GAA sindagos ng i-endorsar kan Kamara sa Senado sinda Congresswoman Josal Portono kan Rinconada and Congressman Sal Portono ang padagos ng personal minting naglilibot-libot sa indang distrito digdi sa Rinconada para iyo mismo ang mag-distribuir sa beneficiaryo kan Doli Tupad ining Department of Labor and Employment Tupad programs. Malatakan sarong aldaw si Congresswoman Portono and Congressman Sal Portono anyaon sa Banwaan kan Bula. Camarines Sur covered gym para itao
sa haros 258 beneficiaries na bulain nyo ang kantidad na 4,650 pesos kada saro bilang bayad sa sendang pagtrabaho sa tupad program sa laog ng 15 dias. Katuwang kan kongresista ang Dole Camarines Sur sa liderato ni Provincial Director Carlos Unding, mientras tantong si Mayor Amelita Migay Ibasco kan bulaiyo ang katuwang ni Congresswoman Josal Portuno sa pag-identifikar kan mga benepisyaryo para sa naunambitan ng programa na nakatalaan man sa Martes, Oktubre 27, 2020, nabanwaan kanabuha para sa kaparehas na aktibidad. Yan ang impormasyon nali kay PIO Chief Senior former karondang dun na Hugo. Thank you pa di pinadalan mo kani yung news na ini. Naggaya ng basahon kan mga gibo mong news pa di. Pwede may bonus ka man. Bueno, good morning kay pading dun na Hugo. Kan nabuak Camarines Sur. Minsan nasa Irigaman si Padi, nagpasyar man digdi sa Iriga. Bueno, malat sa iba pa pang mga barita, mga tugang, yaw natulos ka mo pambira ng duwatang pag-iriba. Madali on baga madali on baga ka mo nagbalik. Okay. Si ano pala, ano masasabi nindo kani yung pahayag ni Santo Papa? Or ano ni, alat daw na ininda ang pahayag ni Pope Francis sa same-sex civil union. Dahil pa doktrina kan na simbahang Katoliko may mga ibang padi nagataram na dahil man niya porkit tinaram kan sarong Santo Papa, iyon ang susunod doon. Anong masabi mo ka ni Rock? Pwede nang ikasalan na same-sex sa Pilipinas o dahil pa? Go ahead, good morning. Kaya na magpakarasal, di magpakarasal na lugod. Minsan may nabubuyo man sa mga simbahan na yung gayo same-sex mapakasal. Amo nina man ikasal kang padi. Mariken, turugutan na. Sige lang sararo, sige lang libin. Sige lang ang sararo, ano pa man. Pero kay po mandang respeto kan mga lesbian, mga bakla or mga na dapat sinda may mga pusot damdamin ring nasasaktan, dapat rin respeto man sinda. Kundi kung tutugutan na sinda ikarasal sa mga simbahan Katoliko garo nagtitirindogan pa ang barahibukan pading makasal. Garo dahil pa pwede. Dati baka iba man ang tindog sa inda. Ay, iyo kayo Oo. Day nakita magpara kuyan kayan dakul man sa nabagaan nangyayari. Sa tuyang kinapan. Pero anti-same-sex dahil man kayo pwede makaaki. Pero kung opposite sex, pwede kang magkaaki. Kung ang lalaki babae nagsaro, nagkaaguman, pwede mag-aki ang misis. Pero kung miss sa kamis, mainaraguman, paano na mag-araki yan? Dahil man pwede ang Excel, para yung Excel ma-develop ang magkaigwang fetus sa sinapupunan ng sarong babae. Para yung Excel. Importante man ginagawa. Pero kung may sperm cell, hali sa lalaki, ma-develop sa Excel, sa bahay bata ka na babae, nagkakaigwang aki. Pero adaptation kayo doon mangyayari para masabing sarong bilog na pamilya sinda o sarong pamilya. Iyo. Nina, alay na ba ganit yung iyan tabi karon na Joey? Nina, bigya re-revise na kan sa tuya tabi ng mga pero kadakol na mga bakla sa katumboy, nagpasalamat. Nagrukyaw sa kaugmaan sa naging pahayag ni Santo Papa, ni Pope Francis sa same-sex civil union. Hindi pa doktrina ng simbahang Katoliko. Ayan, pero ito mga kapadian, magtugot na. Sa kung iyuman sana nangyayari, dahil na nila para kurun tao.
Okay, Ito, tabi ikaw karon naman nga. ang kasararo. Sige, anong barita mo dyan na turutol-tol? Ana sa tuyang pareta ta ibinahayag ni Councilor Dondon na Pentecostes kang nabuwa Camarines Sur natawan ni na recommendation ana ipupulis kan na banuan ni nabuwa na konserman nga ni pinagka-uhurot na may balik digdi sa dakulan mga naging performance kani asin man na based sa Nabwa Municipal na Police Station and Banuan kang Nabwa sa pagkakapot ni COP Police Lieutenant Colonel Ronnie Pabia na kung saan man na ini ni na dakulan mga akumplisemento orong na sa droga atin man na karabasan iba pang mga krimen adik di sa Banuan kang Nabwa Camarines Sur apera kayan tabi karon nga Joey ni na nagkatao ini yun ni na tabang sa sarong pamilya diyan sa barangay San Antonio Ugpon Nabwa Camarines Sur na kung saan ni na tiyos na pamilya haloy nang dahil nakakapatugdok ni na harong ni na ipinatugdok ini ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Pabia ni na harong ini yung pamilya nga Estrebillo diyan sa barangay San Antonio Ugpon Nabwa Camarines Sur apera kayan tawan pasindanin na mga grocery na kutsain na initabi karon nga Joey mayong tultul na trabaho ana nakikipag turutag lang sa pag trabaho pag lati-lati tapos pag puro karpintero kaya naman mayo na naman siya ni na trabaho kaya sa tabang ni Kagawad Labilia kan barangay San Antonio Ugpon ni na siya ang napili na tugdukan ni na magayon na harong diyan sa San Antonio Ugpon sa Banuan kang Nabwa Camarines Sur. And iba pa kadakol pa ni mga project an tipo police kan Banuan ni Nabwa Camarines Sur kaya naghihinayang si Councilor Dondon Pentecostes asin iba pa mga members ka na Sangguniang Bayan kang Nabwa sa liderato ni dating Police Lieutenant Colonel Ronnie Pabia sa kwenman nga ni si Councilor Gerald Punon kan Nabwa Camarines Sur na gusto giraray na ibalik ang tipo police minulis sa mga magayon-gayon kaning mga akumplisemento asin man na naging Nabwa Municipal Police Station na Banuan kan Nabwa Camarines Sur tabi karon nga Joey. Okay. Sa iba pa nga bareta dakulang maray ang kaugmahan kan mga residentes kan barangay Santa Elena Puwi Camarines Sur sa pagbisita kan sa tuyang mabuot may gos na congresswoman kan ni Kalimang Distrito na si Congresswoman Jocelyn Portono na kung saan kang nagkatalikod na aldaw, apwera kan mga naresibitabi na tupad na program kan na Department of Labor and Employment na tiga po 4,300 na tabi karon nga Joey na naupanin na food pack sa tuyang congresswoman ni na apwera kan food pack sarong chicken itinaw na tanganing igwasindanin pansira-sira takod igwa pang pitabi karon dang Joey pang Ricardo. Ani na kuyan kaya ugmahon ta ay salamat ngaya mayo ngayang congressman na nagtatabang sa muya kundi ngaya si Teacher Jock si Congresswoman Jocelyn Portono. Ito manok sa bagas igwa pang nakasubring sobra pangani pa lang sa pang Ricardo. Pang Ricardo tabi karon ng Joey. Sobra pa nga sa pang Ricardo. Sobra pa nga ni. Oh. Kaya mo, yan ang tao bagara kisawa naman sa mga itinataong sardinas kan mga politicians. Oh. Ngunyan si Teacher Josal sa kay Congressman Sal, binago naman inda instead na sardinas, dress chicken ang pinapanaw nila sa kabagas, saka sobre na may laog kwarta. Yan. Lalo sa mga lockdown na mga sabi nga ni Kapitan Ed Misalotya, titiripuno niya man mga tao niya duman sa barangay
sa rumang bagay niyo nalakdangan dyan sa barangay na may nag-positive man sa COVID. And siguro karon lang jo sa mga masunod na aldaw, iyon naman ang barangay ni Kapitan Ed Misalotya na tatawanin na regalo kan sa tuya tabi na mabuot na congresswoman kan ni Kalimang Distrito na si Congresswoman Jocelyn Portuno asin man si dating Congressman Sal Portuno. Ano si Dahil nga sa Banwa, anniversary bonus ni Congressman Sal sa emo sa kani Congresswoman Josal, receive mo na. dahil pa tabi karon dan jo dahil pa man ako na-report sa istasyon. Pag nag-report ka tatang ka ni Ma'am Kayla. Ayo. Takod si pabuta ta pala nin good morning si Kagawad Marie Chris Ablan. Kana sa Lusibao. Ani na sa mga kababayan diyan, mga kababaryo ni Kagawad Marie Chris Ablan, nagpapasalamat man kay Congresswoman Jocelyn Portuno. Sa itinauman na tabang kani diyan sa barangay San Jose, Bao, Camarines Sur. Haliman po yan kay barangay Kagawad Marie Chris Ablan ang masunod na kapitan kan barangay San Jose. Oy, Rap, pero sabi ni kumusta na pala si Vice Mayor Jose Nining Malasarte luwas na sa pagka-home quarantine. Dahito patabi karon na dyan, nakakaulay. Yaw pa da sa lao. Habo pang makipagampangan sa iyang mga bisita. Ayo. Siguro kahit sa mga masunod na simana, kung na okay na si Vice, makakaulay ta. Oy, barita ko Rap, digdi sa Sangguniang Palasod kan Iriga, ang session regular ninda, garo Zoom meeting or ano pa kayo, garo naka-online na sana. Bako na face to face. Yan ang dahil ko tabi, aram karon danjo, dahil man ako nag-attender. Kahanda sesyon na mag-interview ka daw kay Kagawad Sani Maestrado, ang top notcher city councilor, kung totoo na ang sa indang mga masunod na session regular, garo ipapaagi sa Zoom na sana or online nagdi-disinfect ka na Sangguniang Bayan pang lungsod building sa Iriga. Pasari ba yung pilit mo niyan? Pasir na ka mo kung siya na available na konsyal na pwedeng makaulay, baka maabol ta pa sa programa. Iyo, kasubago nga ni, di naman namin si Councilor Dante Odiba, nagali da. Tapos na pag-agimidig ki Councilor Sani Maestrado, waraman, diretso na kami lagodig sa studio. Alam niyo baka si Kagawad Rosa Orulpo. Ani na kikagawad Ros Orulpo, dodoktrina hanggang una. Ay, nantig sa kanan doktrina. Matatapos na ang oras. Mga maabutan ka nito ng oras na matapos ang doktrina ni Councilor Ros Orulpo. Okay, tabi ka ron na Diyo. Siya na sa tayo mga dagdag na impormasyon sa Radyo Ronda. Ini sila Kibayubo. Okay, salamat karundang Rocky Bayubo. Good morning kay Kagawad Ilma Dili Magaspio. An pupurmahon garo Judy Ann Santos. Garo 10 ang pigtuom na kanta para sa atyan Happy 52nd anniversary sa Tuya Gabos. Gabos kita makaranta pati. Ilawag ko na ni nga hanap buhay. Alat daw, bago nga hanap buhay, ilawag tanlagod ini yung kung siya nang nangganang ko niya na ang laman ng bote. Sabi ko na, 90, tama lang ko sa commercial, 90 to 100. Ang laman ng bote ay 99 pesos. Pero daw, kung may nagsimbag. Dahil ako maako ning masimbag po matuod ta, in-announce ko na. Good evening, minsan sala-sala man yung napipindit ko ay. No. Ano na yun? Ay, na daw si mga 95 Iman Biag San Juan. 92 Jocelyn Cortez Sagrada Bao. 93 Maria Charity Cortez Sagrada Bao. 92 Jocelyn Cortez Sagrada Bao. 93
97, Jean B. Baal. 96, Alex Baal. Sorry po, maayo ng gana. So, malaog na kita ka na better luck next time kita ha. O, ilalawag tanan ng mga anak buhay ta. Tangarig, at yan, masunod na si Kagawad Ilma sa sunod na programa. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Iriga City. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olimpio June Dininia and family. This program is brought to you by Madam Nenita Lucenia and kids Renaline and Alex from London, UK. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya, Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko Para sa sarili, para sa pamilya. para sa bayan. Para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-oopresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain-lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Magkukuha sa Highway 1, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. Anumang paglalakbay ng Pilipino, sasabayan ng Petron. Ang mga naglalakbay para makausad sa buhay, may kasabay sa daan. Ang mga naglalakbay ng malayuan, may kasabay sa patagalan. Para sa inyo, Petron XCS, our excellent cleaning system na nagbibigay ng better engine protection, improved combustion, and more mileage. Kaya bawat patak, maaasahan sa paglalakbay ng Pilipino. Petron XCS, kasabay sa lakbay. Tara na't bumangon at lumaban sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bayanihan ang kailangan natin ngayon. One Ginebra Nation. Isang tagay, tayong lahat. One Ginebra Nation. Isang lahi, one nation. Never say die. One Ginebra Nation. Walang hamon, may pag-asa sa pagpamon. Sama-sama, kakayanin ang pagsubok pag nagkakaisa. Ganadong tunay, tayong lahat. One Ginebra Nation. Isang lahi, one nation. Never say die. One Ginebra Nation. Drink responsibly. Alis na ako. Ang face massage shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat.
Ikaw! Ako! Anak mo! Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo! Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Mga tugang, ang tabayan na po, masunod na programa, Kagawad Ilmadili Magaspe. Sa ngarang sa ko yung mga naka-partner sa programa, sa technical, Engineer James Oco, and yaon maligdi si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site, si Engineer Lindon Turalio and si Aldrin Orlandan sa tuyang PSG duman. Salamat kan mga nag-participate sa tuyang pakonsuelo. Sa pera sa boti, better luck next time kita ta mayo ng gana. And thank you so much sa mga Facebook Live viewers ta. Thank you so much and good morning sa indo. Si Rocky Bayobop na kaibanan ta sa programa. Ini po si Joey Habana Limsa. Ka malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Hoy, mga kabarangay. Uyan na ang programang mapakilig, mapaugma, minsan may kulitan, mahiras din informasyon na pakipakinabang buhay sa barangay. Mga eksperyensya, ideya na posibleng mapabago kansa tong pagbuhay-buhay. Mga istoryang mamundo kung minsan sa buhay sa barangay. Maugma, minsan may intriga man. Alagad, kung kita nag-uurulay-ulay,
posibleng kita may manuda. Iyan gabo sa laog ka. Buhay sa barangay. Madadangog na sa RPN TCKI kada alas 10 nin aga hasta alas 11 nin aga kada Sabado. Kaibaan sa itong kabarangay, Joey Lim, asin ang sa kuyang makuapo, Elma de Lima Gaspe. Buhay sa barangay. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. If your love's gone away just like mine, you feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Some sweet day, no one knows you'll return, and you'll be happy. Shout it sweet in a song. Listen to your heart, it is singing. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. My heart goes
Put your hands in the air. Give me all Okay, good morning po sa indo lahat ng mga naghihinanyong niya na aldaw sa programang Urulay-Ulay Buhay sa Barangay. Natatawa si Rocky dahil nagmadali pa ako. Sorry po, late tayo kasi bumalik po kasi ako sa bahay dahil nakalimutan ko ang aking Wonder Candy. Paus na paus po kasi ako. Kung wala akong candy, hindi pa ako makakapagsalita ngayon. So anyway, good morning po sa indo kapos na naghihinanyong niyan. Ang tamang oras po alas 10:15 na po ng pagkaaga. Okay, ang sa tuya po magkakaibanan sa technical side, yaon po si Sir James Oco. At nandyan po sa information of course, si Jamie Guanzon na naghahanap ng malunggay pangsahog doon sa kanyang lulutuin na pulutan yata mamaya. Yaon man po sa transmitter, si Engineer Lyndon Toralio, kaibanan duman si Aldrin Orlanda. Aldrin, kung nagdadangog ka dyan, magdara ka daw ng malunggay, sabi ni Jimmy Guanzon. Kasama ng kaldero. Okay, but anyway, thank you po kan sa aking Love of My Life from kay Pelosopong Tasyo. Hello, Edward, kumusta? Gusto ko pa naman sana i-topic mo niyan ang talagang ang topic natin ngayon dahil next yan sa Friday po October 30 is the schedule of San Agustin, Barangay San Agustin for the mass vaccination. But anyway, good morning. I would like also to say good morning first to Madam Nelly Cabarles Valle of USA. Ayan, ang buhay naman ko, ang layo-layo. Si Madam Nelly Cabarles Valle of USA. Here is a special bulletin. Ma Baker. Sorry talaga, likang paos talaga kita. Sana umepekto itong aking Wonder Candy from courtesy of Ate Globong, guys. But anyway, batiin ko. Magbabatiin ko. Inubos kasi 15 minutes sana. Hello to my love from Lucena City, Fidel Reyes, and of course kay Edward, kay Masud Rana, kay Benji Macapas of Davao City. Kinihingal tuloy ako. And also good morning to Joel Rinaldo of Bahrain. And of course, kito ko Radi Maiwat. Ora di mawat Tebelino is watching right now. Talaga pause kita. Sayang, gusto ko pa naman sana i-discuss ngayon regarding doon sa different vaccination na ginigibo po sa kada barangay kaning Pilipinas. Ang sabi ni Madam Nelly Cabarles Valle, hi Madam, good morning. Good morning dito, Nelly. The time is 10 o'clock in the morning. At anyway, good morning kay Johnny Ampungan and family. Ayan, yung mga luto-luto niyo dyan. Reserve mo ako sa next Friday. Good morning also to Senator Laila de Lima. And good morning also to Congresswoman Jo and Sal Fortuno. And of course, good morning kay Ate Marie Quadrante. Ate Marie, talaga makakapunta ko dyan. Kaya lang, not this time, so busy. And also to Engineer Steve and Edith Andales. Okay, ang sabi ni Nelly Cabarles Valle, pakibati naman ang apo ko na si Angel Alan. Happy birthday, Angel, from your grandma Nelly Cabarles Valle. Happy birthday, Angel.
Happy birthday man ay happy birthday kan sa ang aming barangay barangay nutrition scholar. Happy birthday, happy birthday. Melissa Ampungan. Okay? Happy birthday Melissa Ampungan. Thank you for the yung ganap kahapon. And good morning ma'am ki Edsel and Nene de Lima Esteliana of Quezon City. And of course, ki Star of the Universe, Star D5 Esteliana. And good morning man ki Ochi D5 of Quezon City. But anyway, gusto kong itapik itong, kahit ito man lang sana isang pinaka-importante sa mass vaccination na gigibuhon po sa Barangay San Agustin this coming October 30. Sa Biyernes po yan, Sabado po ngunyan, sa Biyernes po gigibuhon ang ating mass vaccination po. To all those children po, yung mga children na included po, yung mga wag na wag po ninyong kalilimutan, sa Friday na po, October 30, ang mass vaccination natin regarding sa tigdas, polio and rubella. Ayan, tigdas, polio and rubella. And good morning man po sa Cebuana Loelier, now open to serve you. M. Loelier Express, move your money fast. Smart padala through Burns Bills, Payments and Remittance Center. Burns Bills, Payment and Remittance Center, dyan po yan sa highway, National Highway ng San Agustin, Iriga City. Gotta go home, home, home. Gotta go home, home, home. Gotta go home. Okay, matay. Dahil ko na naman, napigligawan ko na naman daw ang, yung text line. Okay, to all the listeners of radio, sa mga listeners dyan sa mga radio, mga po dyan na nakaradyo lang po, yung mga walang live streaming, ang atin pong live text line, RPN text line, 0948, ulitin ko po, 0948-241-7675. Ulitin ko po, 0948-241-7675. Good morning from my love, Fidel Reyes, my love from Lucena City. Kumusta? Just relax, my love. Fidel Reyes of Lucena City. Okay, gusto ko mong pag-usapan natin ngayon itong regarding sa tigdas, rubella and polio. Kaya mga mama, mga nanay, mga constituente ng San Agustin, Iriga City, don't forget that our mass vaccination is on October 30. Sorry nga pala, yung ating barangay assembly hindi po matutuloy bukas kasi po hindi dadating lang po ng communication regarding kung ano ang pinakang tema ng ating barangay assembly. But anyway, reschedule namin to after na lang yata kasi ang daming schedule ngayon, baka ito after All Souls Day na yata. Kasi late na po kasi ang dumating po itong if what is the topic regarding the barangay assembly. It is the second semester calendar year 2020. Hindi po tuloy ang barangay assembly natin bukas. After All Souls Day na yata dahil marami kaming gagawin pa at saka uunahin po natin itong mass vaccination sa mga bata dahil this is the most important sa mga bata. Anyway, ang Barangay Bayanihan sa panahon ng epidemya para sa kaligtasan ng mamamayan. Yan po ang tema sa mga barangay assembly as the second semester calendar year 2020. Good morning man po kan sa muyang PB, si PB Badi Katimbang. Thank you. Di pala, ha, hinay-hinay lang.
Just remember, nakaka-recover ka na, be thankful. Kaya lang, relax lang. Gusto ko pong bigyan ng ito lang muna ng isang the number 1 mass vaccination na itong regarding sa tigdas. Dahil after mga ilang minuto pa, gusto ko pong sagutin yung request nung may nag-request po kasi gusto niyang malaman and he would like to let me explain. The other week pa po ito. He wants me to explain what is the difference between the All Souls Day and the All Saints Day. But anyway, maya-maya na lang yan. I-discuss ko muna itong regarding sa tigdas. Ito, although sinasabi natin this is only a simpleng tigdas lang, pero there are so many nakakamatay po ang tigdas. Pagkulang po tayo sa pagkaintindi, and besides, if ang mga anak ninyo ay hindi po na-vaccinationan ng anti-tigdas, talaga pong delikado po yan. Malaki po ang banta ng malawakang pagkalat o outbreak ng tigdas. Dahil ito pati minsan pag tag-init may outbreak, pag tag-ulan may outbreak pa rin. Kaya parang any season po ining tigdas. Kaya nga po sinasabi ko, malaki ang banta ng malawakang pagkalat o outbreak ng tigdas. Kumakalat din ang rubella. Ang iba nagtatanong, kagawad ano ba yung tinatawag na rubella? Marami pong hindi nakakaalam what is the rubella, kung ano pong ibig sabihin ng rubella. Ang rubella po, yun po ang tinatawag ng mga matatanda o mas kahit nga po ako. Ito po yung tinatawag na, we call it tigdas hangin. Ano nga ba yung sa ano yung sa English? Tigdas hangin. Yes, I know, yes. Measles on air. Ayan. Pag hindi naintindihan, measles on air, baka ito siya tawag na yung bomba. But actually, hindi po ito bomba. Ito yung tigdas hangin na tinatawag. In English ko lang. Yung tigdas is measles. Tapos, yung hangin is air. Ayan, ang naman nag-react na agad. Puro daw ako kalukuhan, no? This only a joke. Tumawa tayo. Huwag natin seryosohin na gusto ang mga nangyayari sa ngayon. Okay? Kumakalat din ang rubella na ang ibig sabihin ay tigdas hangin. Itong yung tigdas na, ang dami kong rasis tigdas ito pero walang lagnat. Ito yung tigdas hangin. Ngayon, sa kasalukuyan din sa paring may polio outbreak sa bansa. Ito po. Pahagingan ko ito, tuloy ko po ito next Saturday. Meron din po tayong polio outbreak sa ating bansa. At ito po yung nakakatakot dahil for so many years po, from the time of Secretary Flavier o the late Senator Flavier, napuksa po itong polio na to dahil doon nga nag-start yung polio vaccine na not injection po. Ito yung patak lang po sa bibig ng mga bata. Kaya mga nanay, mga bata, hindi po ito nakakalagnat kasi ito lang yung ipinapatak sa bibig ng mga bata po. May polio outbreak po tayo sa bansa. Actually po marami na namang biktima ngayon kasi I just don't know kung bakit bumalik itong polio vaccine na ito. Siguro kasi for so many years hindi ko rin ito narinig. Sa mga nakaraang taon kasi dumami ang mga bata na hindi nabakunahan. Ayan. Marami ang mga bata na hindi nabakunahan o naprotektahan laban sa tigdas, polio at rubella. At lalo pa pong dumami ito dahil sa pag-akaantala ng pagbakuna. O bakit nga naantala itong pagbakuna natin? Yes, talaga pong naantala. Medyo po na-late tayo ng pagbabakuna nitong tigdas o rubella and polio. Naantala po ito sa pagbabakuna. Naantala pang pagbabakuna natin sa ilang lugar dahil nga po sa nangyaring COVID-19
pandemic. Yes, dito nga sa amin sa barangay natin. Pero ang akala ko nga nito first week pa lang ng October, kaya lang marami po kasing pinaanong proseso yan. Marami pong proseso ang pagmamas vaccination. Unang-una po, for every barangay po yan, kaya nga ini-schedule nila. Supposed to be nga, ang alam ko nito second week lang October 2, kaya lang due to the hectic schedule, especially here in Iriga City, how many barangays do we have? So mahirap man po sa ating mga city health workers dahil hindi naman lahat ng city health workers ay nagbabaksination. So talagang ini-schedule nila po yun, barangay. Ngayon, may nagtatanong. Kahapon nga may nagtanong sa akin dahil before I go home, paggagaling ko po sa barangay hall, meron pa po akong dinaanan kasi yun nga may ipinapaano din ako dun sa health worker designated sa zone na kung saan din ako designated, may nagtanong. Sabi nila, ano yung kagawad? Yung yung pagbabaksination ba? Yan ba yung nakakalagnat? Hindi naman po yan. Yung may vaccination kasi tayong, ang isang turukan lang po is 3-in-1. 3-in-1 po, yun yung nakakalagnat. Pero itong vaccination through tigdas, rubella, and polio, anti-polio po, hindi po ito nakakalagnat. Yes, you can sail the 7 seas. Yes, you can put your mind at ease. Come on, people, and let's stay. Okay, I would like also to say hello kay Madam Margaret Lamiel Oliveros. Ayan, Margaret Lamiel Oliveros who is watching right now. Kumusta ka dyan, Margaret? And of course, the whole family, kumusta kayo dyan? Sana lahat tayo is always safe sa mga nagdadaan ng COVID-19 na ito. Always stay safe. Kami dito sa Iriga, okay lang. Although, medyo marami yung na-find out kahapon na infected. They are only infected pa lang naman. Hindi pa naman sinasabi na they are totally positive. But anyway, Margaret Lamiel Oliveros and family of USA, thank you for watching. So, may nagtatanong po, ano ang kaibahan nito sa routine immunization? Okay, itong routine immunization kasi, ito yung ginagawa every monthly to. Sa barangay nga, may mga schedule yan sila every Wednesday and I just don't know kasi right now po kasi hindi na po ako ang chairman ng Committee on Health kasi po nasa Committee on Appropriation po ako. That's why hindi ko nakabisado kung ano yung mga schedule nitong yung routine immunization. Pero as far as I know, ang routine immunization, ito po yung ito yung pangkaraniwang immunization na ginagawa at least once a month na from the birth of the child, ayan po, mayroon po yan silang sunod-sunod na immunization. I think it is the routine immunization. Kumpara po doon sa itong gagawin na mass vaccination. Kasi itong mass vaccination po na gagawin natin, anti-tigdas, rubella, and polio, ito po yun para hindi po tayo, in kaso mayroon din mag-outbreak, ang tigdas, hindi tayo tatamaan kung kayo ay nabakunahan. Ito ang isang malawakang pagbabakuna. Ayan ito ang kaibahan ng routine immunization. Ito ay isang malawakang pagbabakuna. Malawakang pagbabakuna na isinasagawa. Ito po ay isinasagawa para agad nang mapigilan ang banta ng measles outbreak. Okay? Ito, listen talaga, makinig po kayo. Ito ay isang malawakang pagbabakuna na isinasagawa para agad nang mapigilan ang banta ng measles outbreak. Pagkalat ng rubella. Yung tigdas hangin na sinasabi ko nga, at pagsugpo upang masugpo ang kasalukuyang polio outbreak. Dahil dito po sa Pilipinas, sinasabi ng ating mga sa City Health na mga nagpapalakad nito sa atin, may polio outbreak tayo. Ayan, ulitin ko po, palalulo yun sa mga late tuners. Yung mga late po na naghihinanyog sa atin, sa programa natin. Ang kaibahan po ng routine immunization, ito ay isang malawakang pagbabakuna
na isinasagawa para agad na mapigilan ang banta ng measles o ang banta ng tigdas, pagkalat ng rubella, ng tigdas hangin, o pagsugpo o masugpo ang kasalukuyang polio outbreak. Ang mga bakunang ibinibigay, ang mga bakuna itong ibinibigay ngayong sa routine at saka yung itong sa mass vaccination ay dagdag sa mga bakunang ibinibigay. Ito ay dagdag sa mga bakunang ibinibigay sa mga bata bilang bahagi ng routine immunization. Ayan. Pakinggan ng husto. Ang mga bakunang ibinibigay ay itdagdag po ito sa mga bakunang ibinibigay sa mga bata bilang bahagi ng routine immunization. Ayan po, maliwanag. Ang vaccination po ng tigdas, rubella at polio, pangdagdag po ito doon sa pinaka-routine immunization na ginagawa po every month. Ayan, may nagtanong pa po. Bakit kailangan itong isagawa ngayon kahit nasa gitna ng COVID-19? Wow, ang ganda po ng katanungan niya. Bakit kailangan itong isagawa ngayon kahit nasa gitna ng COVID-19? Disastrous, impossible. Habang naaantala ang pagsasagawa ng kampanyang ito, makinig po, habang naaantala ang pagsasagawa ng kampanyang ito, dadami ang batang walang proteksyon. Dadami ang batang walang proteksyon kasi every day, every hour, meron pong ipinapanganak. Dadami ang batang walang proteksyon laban sa tigdas, rubella at polio. Again, para po sa mga late viewers po, sa mga late listeners, ang rubella po, inuulit ko, ay ito po yung tigdas hangin. Yung tigdas po, naintindihan ninyo, at yung polio. Pero po, yung rubella, it is the tigdas hangin. Complicated. Kaya po, importante po sa mga bata ngayon, kasi bago naman po sila magkakandak ng mass immunization, ang lahat po ng mga BHW, itong barangay nutrition student, at saka yung mga sa population po, nag-iikot po yun sila. Kabisado po nila sa kanilang barangay na pinapasukan o pinagsuserbisyuhan kung sino-sino po yung mga bata na nangangailangan nitong mass vaccination na ito. Sa mabilis na pagkalat ng measles virus. Okay, sa mabilis na pagkalat, ako straight Tagalog po ako para lahat po tayo makaintindi. And besides po, kapag hinaluan ko kasi ito ng Bicol Naga, baka magkamali ako ng bigkas po. Kasi sorry po, talagang hindi po ako nakakapagsalita ng diretsong Bicol Naga. So it is much better kung Englishin ko tuloy or Tagalogin ko. So, sa mabilis na pagkalat ng measles o virus, lalong malalagay sa panganib ang mga bata. Okay? Lalong malalagay sa panganib ang mga bata sa malubhang komplikasyon na dulot ng tigdas o kaya sa pagkamatay. Hindi po biro yun. Hindi po biro. Marami po ang namamatay sa tigdas, lalo na yung if the parents is not aware o kung ano ang dapat sa gawin pag may tigdas ang isang bata. Chorando estará ao lembrar de amor que dia não soube correr. So sana pag may tinatalakay tayo mga ganitong, lalo when it comes to health, makinig po tayo mga nanay kasi I know that most of the nanay, lalo na those who have yung wala man lang background when it comes to health, talaga pong nahihirapan po silang umintindi. Marami po ang mga nanay na pagdating sa tigdas, ito yung kukumutan lang nila, painumin ng they are lack of pagkaintindi kung ano yung dapat gawin kapag ang isang bata ay may tigdas.
patuloy rin ang polio outbreak. Yan, patuloy rin ang polio outbreak sa ibang lugar, sa ilang lugar. Sa ilang lugar po. Pero dito I just don't know kung dito sa Bicol meron tayong nabibiktima sa ngayon ng polio. Kasi ang polio outbreak naman ay hindi naman yan buong Pilipinas po. There is only a certain place. There is only a certain place kung saan may outbreak ang polio sa ilang lugar at sa ating bansa. Okay ba? Sana hindi po ako ma-misinterpret. At ang karagdagang dose ng karagdagang dose na pagpatak kontra polio ay magbibigay ng karagdagang proteksyon laban sa sakit na ito. So, ang ang polio patak po, ang pagpatak po ng polio ay hindi naman po yun. Hindi wala yung sinasabi na kung ilang taon ang bata, kung ilang buwan ang bata, or ilang days na ang bata. Basta pumunta po kayo. If you don't understand po, if you don't know anything about all this mass vaccination, pumunta lang po tayo sa mga health centers natin sa barangay. Dan nandyan po ang ating mga health workers, they have to explain kung ano ang dapat nyong gawin at kung anong dapat tanggapin na vaccination o immunization ng inyong mga anak. Every day in the morning on her way to the office, you can see her as she catches a train. Just a face among a million faces, just another woman with no name. Not the girl you'd remember, but she's still something special. If you knew her, I am sure you'd agree. 'Cause I know she's got a little secret. Friday evening she turns out to be Nina, pretty ballerina. Now she is the queen of the dancing floor. This is the moment she's waiting for. Just like Cinderella, just like Cinderella. Nina, pretty. Okay, para po sa smart padala ninyo, magbuduman lang po kamo. Pumunta lang kayo dyan sa Burns BR, Bernales, Deals Payment and Remittance Center dyan po sa 45 National Highway San Agustin, Irigas City. Burns, Bills Payments and Remittance Center. Smart padala po, M. Loeliel Express. Morning to her work at the office and another week to live it. Okay, let's go to itong sinabi ko nga dahil sa kay Helmer Valencia of Santa Ostina. Ayan, I remember. Helmer Valencia of Santa Ostina, Buhi. Ayan, he is an avid fan listening to all the programs of RP and DCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. Serving na po 52 years na po yan. Ayan, anniversary po natin ng ating RP and DCKI this coming October 28, next Wednesday po. Pero ngayon po kami dyan medyo konting-konting banding-banding lang in coordination with the 52 years celebration ng RPNDCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. Sa palengke nga kanina, ayan, ang aga ko sa palengke. Alas 5 na sa palengke na po ako. Ngayon may nagtanong po sa akin dyan. Thank you nga pala Ate Ruth. Thank you para dito sa tahong. Ayan, thank you sa tahong. At yung katabi niya, yung nagtitinda ng tilapia. Good morning po sa inyo dyan sa palengke. Ayan. And of course, doon sa binilihan ko ng tabyos, thank you. At kahit nakamask ako, takip na mukha ako, nakilala pa rin ako. But anyway, thanks a lot po kasi yung nag-order sa akin ng tabyos. At least napagbigyan ko na. Dahil nag-uunahan nga sa tabyos, mabuti na lang kilala ko yung nagtitinda. Suminyas ako, sabi ko, tirahan ako. Okay, pumunta na po tayo dito sa All Souls and All Saints Day to pinaselebrate natin this coming November 1 and November 2. At anyway, ngayong October, bago magtapos ang October po, para sa mga Catholic po, it is the October Feast. October Feast po yan ang Holy Rosary. Ang santa po ng Holy Rosary ay si Our Lady of Manawag dyan po sa Pangasinan. Siya po ang ng Our Lady of Rosary.
Again, happy birthday kay Melissa Ampongan, VNS. Happy birthday, Melissa. And I wish you all the best. To all the birthday celebrants po. To all the celebrants who are celebrating their birthday today. Happy birthday. I wish you all the best and good health. God will always protect you, guide you, and protect you. I love you. I would like also to say hello. Itong si Willie Papa Alanis. From where are you? Willie Papa Alanis. Sabi niya, maray na aga sa Iriga. Nagwa-watching po siya ng ating mga RPNDCKI programs. And also, I would like to say also good morning to Joylyn Elises Gayas. Good morning also to Joylyn Elises Gayas, and thank you for listening and watching our program. And of course, kay Nicole of San Jose Partido. Nicole Cleofe, how are you dyan sa Partido? Stand by regards to all the Partidians. Ano ba tawag? Sa mga taga-partido, ayan. Saan nga ba yung mga, ang dami kong kasamahan dyan sa partido na yan. Sa Sabang ba yun? Di ko alam. Pero anyway, if you are listening right now, thank you very much for listening our program. Ayan, malalapit na. Ayan, 15 minutes lang tayo. Maghihikarsak na. Ang soul po, ang kaluluwa is a soul. Ang kaluluwa po, ito yung soul ha, soul. I am talking about soul. Kaluluwa. Soul of men. Mga kaluluwa ng mga tao. O ayan, mga kaluluwa ng mga tao. Not a soul was there. Wala ni isang tao roon o doon. Diwa, kaluluwa, the soul of his speech. Halimbawa, may nagtalumpati tayo or you are the speaker of any event. May nagsasabi dyan, magsasabi dyan sa audience na amo manito yan ang ang speaker na wala man lang kakalag-kalag. Ayan, because ang kalag is soul. Walang kadiwa-diwa ang kanyang pinagsasabi. Anyway, it is the soul, the kaluluwa of tao. Wala man lang ka-soul of his speech. Diwa ng kanyang talumpati. Ayan, that is what I am talking about. Pag ikaw ay nasa isang speaker ka po ng isang event, be sure na ang sinasabi mo ay may soul. May ibig sabihin, may kabuluhan. Ayan, may awa. Ayan, may awa, may budhi, habag, kaluluwa. All of this used colloquially. Ayan, di na gamit na yung mga salitang yun colloquially when there is somebody who is rendering his speech. Without soul, ang taong walang awa o budhi. Ayan yun, yung walang buhay. The celebration of the soul. Ang buhay ng pagdiriwang. Soulful, madamdamin. Puno ng damdamin, maawain, mahabagin. That is the soul. That is the soul of your body, the soul of tao. And the soul of anybody. Ngayon, dito na naman tayo sa regarding the saint. Kasi ang sabi ko nga, All Souls Day and All Saints Day. Ayan po ang tanong ni Sir Hilmer Valencia of Santa Faustina Buhi. If what is the difference between the soul and the saints na sineselebrate natin every November 1 and November 2. Next Saturday ko na lang po itutuloy pala yung regarding sa yung mass vaccination na yun. Dahil marami po akong pwedeng ipaliwanag doon na so that all the constituents, all those mga nanay, mga mothers must know and must be aware of what is the ibig sabihin na itong mass vaccination na ito na regarding nga sa yung sinasabi ko palang kanina. Itutuloy ko po yan next week, next Saturday. Okay, ang saint po, ang saint. Actually po, ang saint, ang santa po ay galing po yan sa karaniwang tao na katulad natin. At ang pagkakaiba po, ang saint, ito yung taong banal. Hindi po yung santo-santo, no? Banal sa santong kabayo, ito kanta lang po yun. Okay, ay talaga. Sabi na naman yun, ayan, si Kagawad na naman panay daldal, panay tawa. Pero thank you sa candy nga ni Ate Glo. If not for the candy of Ate Glo, hindi ako makakapagsalita dito ngayon ng ganito. Okay, ang santo po, ito po yung taong banal. Taong napakabait, ayun.
Ito yung taong banal, taong napakabait, matulungin at mapagkumbaba. Ayan nga sinasabi ko, although na-reach mo na yung tuktok ng iyong kasaganaan, na-reach mo na yung tuktok ng iyong yung successful ka na. Ano bang Tagalog nun? Although you are already at the top, you must be magpakumbaba ka lang, mapagpakumbaba. Ayan. Ang santo, mga banal na taong nangamatay na. Ayan ha. Ang santo, ang saint, ito yung mga taong nangamatay na mga banal, mapagkumbaba, mababait. Ayan. Ito yung mga tao na mga namatay na at pinaniniwalaang nasa piling ng ating Panginoon. Ito yung mga taong nasa piling ng ating kaglalang. Diba, Aldrin Lee? Ito yung mga santo na napakababait. Ay, tao na napakabait. Ayan, ano pa yan? Napakabait, matulungin at mapagpakumbaba. Mga santo na mga banal na taong nangamatay na. At pinaniniwala ang nasa piling na ng ating kaglalang, ang ating Panginoong Diyos. Sila ang larawan o estatwa ng santo na hinaharap natin if in case every time na we are praying, nasa harapan po tayo ng mga estatwa o ng mga ribolto ng mga taong itong naging santo o naging santa. Para bang itong sainted. Hindi po ito hindi yung saint na naamoy natin, ito yung sainted na S-A-I-N-T-E-D. Bagay na katulad ng santo. Ayan, bagay na katulad ng santo. Itinuturing o iginagalang bilang santo o sinasanto. Katulad kaya ng iba, kapag medyo yung mga pasaway, di ba, minsan magsasalita ang ibang tao or minsan actually the family of those someone na medyo pasaway na minsan sinasabi natin, ay ang lintik na yan, walang sinasanto yan. Ayan, ibig sabihin, walang sinasanto yan. Walang nire-respeto, walang iginagalang na certain image or certain saints na ano yan. Although, pati yung kamag-anak niya, kung balahura, kung walang hiyain, kung sagutin ay talagang napaka-bastos, walang galang. Kaya minsan ang mga matatanda o ang ibang tao, they are saying na yung tao na yan ay walang ginagalang, walang sinasanto. Sana santo o banal or if not banal, the other term is sagrado. Kaya minsan nga sabi ko, don't play with my love. My love is sagrado. Ayan, ano yung sinabi ko? But sometimes I'm also playing with love. But wala naman ako inaapi when it comes to love. Kasi ang pag-ibig ko nga, dahil lagi kong sinasabi, ang pag-ibig ko ay isang sagrado. My love is very sacred, mustn't run. So if you want to commit suicide, it's okay. It is all your decision, not mine. But if you really love me, don't commit suicide. Okay, sainthood. Ayan, sainthood. Pagkasanto. Ayan, pagkasanto. Minsan itong mga seminarista natin, itong mga nagsiseminar, seminarista para bang preparation in going to priesthood. I call them sainthood. Sainthood, yan may pagkasanto. Pagkasanto, pagkasanto-santuhan. Pagkasanta-santahan. Pagkabanal-banalan. Ang mga santo sa kalahatan. Parang santo-santa na ating inaharap kapag tayo ay medyo may problema. When we pray, of course, we always face to the revolto or to the image of a saint of a santo. I would like also to say good morning to mga my love ko, mahal ko sa buhay. Si Ariel and Luna, si Ira, si Arwen, Crisostomo Gaspi.
And of course, si Austin, si Mariana, and si Mian de Lima, Gaspi, Asilin of Mexico. And si Isabel of Cavite City. And of course, si Altus of Noveleta, Cavite City. Lori Cornelio, hello. And to all the batch of 65-69 of La Consolacion College, Buddy and Christy, Lourdes, Brinas, Marilyn, Orbon, Albar. And of course, Kitesi, Sopra and family. And of course, to Menard Malate. Vic and Joey, and Vic and Jolie Belleza Maestrado. And of course, to all watching our program, thank you sa maray na paghinanyog ninyo. Hindi ko nakikita yung pinagbinabot sa akin na mga babatiin. Ayan, siguro ay misplace it. On a holiday, follow me. Why don't you follow me? Of course, you have to follow me, mga kabarangay. Hello, Josephine Cabog Ostaduran. Ayan, Josephine Cabog Ostaduran of Bohol. Ayan, kumusta kayo dyan sa Bohol? Kumusta si Harry and si Luella ang pangit? Hindi na siya pangit ngayon. Give me your heart, give me your heart, give me hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me all your love, all your love. Okay, anyway, Helmer Valencia o buo sa Santos Tina Buhi. Sana nagustuhan mo yung kung paano ko ipinaliwanag the difference between the soul and the saints. All Souls Day and All Saints Day. Ang All Saints Day po, yan po yung November 1. Pero usually po, ang mga tao pag November 1st po, ay lahat na nasa sementeryo. Ayan, doon na sila magbabanding-banding while praying or while nagbabantay doon sa patay or sa buhay. Yun po yung November 1, All Saints Day. But sad to say, after All Saints Day, the November 1st, the second day, November 2, usually, ang mga tao po ay nag-uuwian na. For in fact, that is the only time na isi-celebrate pa nila yung All Souls Day, yung kaluluwa ng mga tao. Before kasi, pag namatay tayo, of course, we are all souls. We are all souls. Mga kaluluwa muna tayong pangkaraniwang kaluluwa. There is a certain years, kung ilang years po yan, bago sila nagiging santa. At dati nga, sabi may nag-question sa akin yan. Sabi kay kagawad, ma'am, bakit po si Maria Magdalena? Ang sabi na si Maria Magdalena is ganito, etc. Bakit po siya naging santa? Yun ang tanong sa akin. So sana po, ang ano naman kasi kahit anong sama natin na tao. Kasi tao lamang po tayo, nagkakamali, nagkakasala, nagkukulang, etc. Pero when it comes na kung nakilala na natin, na alam na natin, we are aware of what we are doing wrong. Doon po that time na nagbabalik loob tayo, magbalik loob tayo sa Panginoon, lalo sa panahon na ito ngayon, everybody must redeem. We must redeem. Magbalik loob na po tayo dahil sa nangyayari nga po sa ngayon. Ngayon kung talagang mapagpakumbaba ka, tulad ng sinabi ko, mabait, mapagkumbaba, madasalin, parang maka-Diyos, ano pa ba yun? Talagang yun wala naman pong kasalanan na hindi napapatawad. So we must learn how to say sorry for all the sins that I am committing. Ayun nga ang sinasabi ko na yung kaluluwa, yung banal, ang taong banal, taong mabait, matulungin at mapagpakumbaba, yun po yung usually nagiging santa. Ayan, good morning man po kay Loretta Cornelio Ilas of Salinas, Cavite. Thank you for watching. Ayan, oras na lang tayo. Unti-unti na tayo magpapaalam po.
Sa pagmamadali ko po, nakalimutan ko to wear my face mask. But anyway, sorry po. May face mask naman po ako. Face mask ako after my... Okay, ang sa unuluwa, unti-unti na po tayo magpapaalam sa programang Orlay-Ulay Buhay sa Barangay. Ang sabi ni Loretta Cornelio, ayan, mga humahabol sila. Hello, I'm watching. Okay, thank you for watching, Lori. Ang sa tuwi pong mga nakaibanan ngunyan, ang mga nakaibanan natin sa technical side, nandyan po si Sir James Oco. Nasa information man po si James Mascolado, ang tawag ko dyan, si James Mascolado. At andun na po sa transmitter si, ayan, wala na pala doon si engineer. Si Chaboy na obra na pala ang nando doon, ang birthday celebrant natin last Saturday. And of course, kasama kaibanan duman si Aldrin Orlando. Ako man po sa indong nakaibanan ngunyan, wala pong iba kundi si Barangay. Napipilitit ang aking dali. Si Madam Elma Dilima Gagaspi saying thank you and thank you for watching our program. Choo-choo train a chugging down the track.